afternoon. Grabe, ang lakas ng ulan. May kasama pang kulog. Grabe. Ayan, may palaka pa. Uy, basa na dito. Ayan, o. Umuulan siya ngayon. Ayan, ang lamig. Ayan, nagsilabasan na yung mga ano dito, guys. Yung palaka. Ayan, ayan. Ayan, ang lamig. Gusto, nakidlat pa talaga. Grabe. Grabe ang ulan. Ang sarap sa ulan. Yan, bagong kubo. Kasi mainit dito pag ano kasi. Ngayon na lang. Lakas ang kulog. Ay, lalong lumakas. Nadidiligan na yung mga halaman, mga gulay din. Sarap paligo sa ulan.